guys! Welcome back sa aking YouTube channel, and for today's video is we will be having a unboxing video. So, umorder po ako sa Lazada ng sewing machine sa kadahilan ng kakanood ko ng flip, thrift flip, mga ganun. Ayun, umorder ako last May 1 and ngayon lang siya dumating, May 13. Sakto naman siya doon sa nakalagay na yung parang delivery time, pero parang napakatagal kasi parang almost 2 weeks ang pag-aantay. Pero I understand naman kasi meron tayong quarantine. Ano ba yun? Ang boring na naman ang video na to. Pero nandito na po yung unboxing lang po ang magagawa natin ngayon. Excited lang akong buksan to kasi malay natin, hindi pala kompleto yung nasa loob. So, upon opening the box, nakikita ko na ang meron daw dito is 4 bobbins, which is yung pinaglalagyan ng sinulid, isang needle, isang foot pedal, at threader. So, buksan na natin. And sana maayos siya, wala siyang sira, and kompleto, and everything. So, meron na naman tayong, tawag dito, bubble wrap. Dito nga ako. Kung tinatanong nyo kung saan ko to binili is sa MPK Map. Ewan ko kung malalagay ko yung link sa description box kasi sabi nila yung item is hindi na daw available. So, hindi ko alam kung nasa vacation na sila or what. Kailangan ko tanggalin lahat. Pero nasasayangan ako sa babara kasi madaming hindi mapuputok. Kung puputokin ko na dito, sayang, mapitinat. Wow! Ang dami nating puputukin! Ah! Parang mas na-excite ako sa bubble wrap kesa dito sa sewing machine eh. So, ito na po yung box. And, as you can see, parang medyo, na yupe. Pero, it's okay naman. Tingnan nyo naman. May butas sa kadahilanan yung, ewan kung anong tawag dito. Ano ba tawag dito? Yan. So, buksan na po natin. Wow! Parang luma na siya. Ay! Ito pala buksan. Sorry. So, may mga instructions. Ang cute lang pala ng size niya. Nasa, ewan ko. Meron din siyang, dito? Meron din siyang, yung parang outlet. Sana gumagana. Nahulog yung bobbins. Hindi ko alam. Ay, ito pala. Meron siyang, ito yung needle. And merong threader. Buksan po natin. Tapos merong mga extra bobbins. Tapos yung dalawa is meron na silang, tawag dito, meron na silang sinulid. Balik muna natin. Baka mawala. And, yes. Ang cute size lang pala nito. Sobrang cute. Parang wala siyang, yung cutter. Wala siyang wala siyang ganito. Pero buksan na natin. Wala naman na tayong magagawa. Kung ganun talaga, buksan natin ito. So, mga ganito dito. Sorry guys, hindi ko alam i-operate, pero parang tinesting muna ata nila kung paano siya. Paano ba to guys? Kailangan ko ata muna ng tutorial bago ko pakialaman to. So, as you can see on the video, para kung tangang sinisilip yung sewing machine, kung paano i-operate, and para kung tanga, kasi wala naman ako masisilip. Diba? Yan, may naamoy akong kung ano. Kadiri, namoy-amoy ko pa. Mahulas ba to? Mamantika siya, guys. Literal.
So, this is the continuation of pagiging ignorante sa sewing machine. Please bear with me kasi this is my first time nagagamit ng ganyan. Kasi kadalasan is hand stitch. So, pagpasensya nyo na po ang kabubuan ko sa video na yan. So, i-check ko muna siya. Ito na siya, guys. Kailangan ko muna mag-research about, wow, 10 minutes na. Sige, bye, guys. Yes, it took me 10 minutes para mag-unbox ng video and explore yung sewing machine. So, in-edit ko lang and trim para maging 5 minutes, I think. Para hindi kayo mabored sa pagiging bobo ko. Hindi naman pwedeng 10 minutes pinapanood nyo kung nagiging tanga sa sewing machine na yan. So, this video of continuation, please wait for it. Bye!